Hello mga ka-explorer, may bagong i-explore na naman tayo na kung saan ito ang karamihan na tinatanong ng mga crypto enthusiasts at mga crypto traders kung paano daw mag-swap or mag-convert ng ito KLV from TRX to KLV, itong Klever. Okay, so napakadali lang guys. Kailangan may fund ka sa TRX. So nakikita nyo guys, meron akong 2,294.62 TRX na worth $60.78 US. Okay, so ang gagawin natin guys ay pipiliin muna natin yung wallet. Ito. Piliin muna natin ang account 2 kasi dito ako may fund. Ito. Yan. Tapos, yan pili ko na yung account 2. Ang gagawin na natin guys ay pipindutin na natin itong swap sign ito. Parang mayroong money sign or S or dollar sign, whatever. Pindutin natin to. Then nakikita nyo guys, mayroon akong available balance na 2,294.62 TRX. So ang gagawin natin dito guys ay isa-swap natin sa Klever. Hanapin natin yung Klever. Ito, andito siya. Ito. Tapos, gawin lang natin gawin natin 2,194. Ayan. Tapos, click na natin ang next. So, TRX yung pambayad natin. Convert now. Kailangan ng PIN. So sabi dito, your order has been placed. It may take 10 minutes, over 10 minutes to confirm the transaction. Got it. So yan guys, wala na siya. 100 TRX na lang natitira. Then, balik na tayo sa wallet. Antayin natin guys na pumasok yung snap dito. Up to 10 minutes ang antayin natin guys. Refresh lang natin ng refresh. Or balikan natin mamaya after 10 minutes. A few moments later. So ito na mga ka-explorer, dumating na po yung 6,503.80 na KLV ko na Klever token dito sa aking KLV wallet na kung saan sinwap ko from TRX to KLV. Okay, ganyan lang po guys, napakadali lang mga ka-explorer na mag-swap ng TRX to KLV ng token dito sa KLV wallet. Maraming salamat guys sa panonood. Huwag kalimutang click ang subscribe and click notification bell para sa mga susunod na upload ay ma-notify kayo.